Sa ating police report naman na idol, Sari Sari store owner sa Ilocos Sur, Tinaga. Para sa detalye kasama natin, idol intern Charlene Libaw. 104.7 IFM Report. Tinagang isang matandang sari-sari store owner sa nagbukal Ilocos Sur bandang alas 9 ng umaga kahapon. Kinilala naman ang suspect na isang 78 anyos na lalaki at residente rin sa lugar. Sa ulat ng pulisya, agad silang nagtungo sa lugar ng insidente at nakita sa akto ang suspect na may hawak na itak. Nagtamo ng mga sugat sa iba't ibang parte ng katawan ng biktima kaya agad itong dinala sa Narvacan District Hospital para asagarang kagamutan. Samantala, dinala rin sa Nagbukal Municipal Police Station ang suspect para sampahan ng kaso at para sa tamang disposisyon. Kasama mo sa IFM Dagupan, Idol Intern Charlene Libaw, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.